ba yun? Wednesday, no Thursday. Oo, Thursday. Di ba na kami ano? Wila? Huli. Na? Huli. Kapatid ako ni Mary. Si Warrantin. Sa pasok yan. Si Virus. Hayaan mo siya. Hayaan mo na. Malaglag? Nahulog sa hagdan. Pila yung bata oh. Ayan oh. Pilay siya oh. Ayan oh. Kaya mo pilay. Pilay yung bata. Huwag mo ilalaban ito. Sunod mo lang. Sunod. Tatlong lagyan ito. Pero huwag mo ilalaban. Lalagay natin. Yan. Magpait naman pala eh. Usap yan. Ganun lang, hindi na masakit yan. Ayun, sasaktan siya. Yun. Narinig mo? Ayun o. Narinig mo na? Ayun o. Relax lang. Huwag mo lalaban. Yan o. Dito, akin na dito. Huwag iiyak. Gandaan lang to. Walang hindi mo takmak ka. Ako na. Ako na. Yun. Maglaban. Ganyan lang, hindi yung ano, masakit ka, hindi yan. Patulad mong na iba sinasaktan. Ito o. Relax lang. Relax lang. Hindi. Yun o. Tapos yan. Ayun na, rinig nyo na o. Pawiga. Ay, dapa. Sabi ito mo, para gagaling ka na eh. Yan, pagpawin ko lang. Rinig lang dito, sapit lang. Wait lang. Hindi, nandito yung pilay niya eh. Relax na. Mapaupo pa to, no? Yan o. Relax lang. Yun. Wait lang. Balik mo. Pagod na. Hindi na. Hindi na. Hindi na. Yan, pag isa na kaagad. Wala na. Tapos na. Pinagpawisan o, kagad o. Punasan nyo. Para mawala yung buo. Punasan nyo. Palitan yung damit. Para mula lang muna. Lagi nyo lalagyan ng ano yan. Gano'n, sipon o. Ubo. Pabuhin mo. Ubo. Gano'n, ubo. Ang dali o. Kung kita mo, nagagamot kayo si ano, ginger tart. Dali. Talikod. Kita mo punanin yan. Punatin mo muna yung sipon. Hindi na. Tinawakan mo lang. Wala na. Wala na ho. Wala na ho. Kasi pinatulad kanina. Tasak na. Wala na. Kasi lang naman. Wala na. Suntak. Ayan na, malamig na. Wala na yung dagdag. Wala na.